Hi guys! So for today's video is gagawa po tayo ng chicken Alfredo gamit lang yung mga ingredients na nandito sa bahay namin. So mag-start po tayo sa mismong chicken. Meron po ako ditong dalawang maninipis na cut ng chicken breast. So lagyan lang po natin ito ng pampalasa. So magkabila ang sides. Naglagay lang po ako dyan ng salt, pepper, paminta at konting seasoning granules. Ayan. So kailangan lang nating lagyan yung both sides nitong ating chicken breast. So after nun guys is mag-iinit tayo ng pan and then maglagay tayo ng maliit na butter. So kailangan nating tunawin ng butter dyan. And then once natunaw na yung butter is ilagay na din natin yung ating chicken. So, kailangan lang natin lutuin yung magkabilang sides. At maliit lang din ito ang ginawa ko guys kasi konti lang naman yung chicken Alfredo na lulutuin ko. So, less than 1/4 lang yung pasta na gagawin ko. So, make sure lang na maluto natin ng mabuti yung ating chicken at ilang minutes lang naman yan since maninipis lang naman. Once naluto na yung chicken is mag-proceed na tayo sa sauce ng ating chicken Alfredo. So, naglagay lang din po ako dyan ng additional butter. And then, naglagay din po ako ng around 1 tablespoon of all-purpose flour. So, kailangan po nating tunawin yung all-purpose flour. And then, naglagay po ako dyan ng 1 cup ng evaporated milk. So, if walang evaporated milk at available ang fresh milk is pwede din yon. So, ayan nga. At after nga ng ating evaporated milk is naglagay din po ako ng bechamel sauce or yung combination ng cream at saka ng fresh milk. So, yun lang yung mga ingredients na gagamitin natin sa sauce na ito. Tayin lang natin na kumulo at pag kumulo na is maglagay tayo ng cheese para mas lalo siyang sumarap at mas lalo pa siyang lumapot. So, maghintay lang tayo ng ilang minutes. Kailangan lang natin hintayin na matunaw na talaga ng mabuti yung mga cheese na nilagay natin. So, after ilang minutes nga guys, is pwede na tayong mag-add ng mga pampalasa. So, naglagay lang ako dyan ng salt, white pepper, at saka garlic powder. Ayan. So, mag-add lang tayo nyan. And then, kailangan nating halu-haluin ng mabuti. Hintayin natin na lumapot pa ito ng mabuti. Siyempre, depende na yan sa kung gaano kalapot ba yung gusto natin sa ating sauce. Ayan, at huwag kalimutang tikman para sure tayo na perfect sa ating panglasa yung sauce na ginawa natin. At pag okay na nga ang lahat, is pwede na nating ilagay yung ating pasta. So, yung pasta natin is kailangan natin itong pakuluan ng al dente lang, yung hindi pa masyadong lutong-luto para hindi siya ma-overcook pag nilagay natin siya sa ating sauce. So, kailangan lang natin yan ihalo ng mabuti. Ayan. At tuluyan na nga siya talagang yung sauce niya mas lalo pa talaga siyang lumapot. Napadami nga yung sauce na nagawa ko dito. So, after ilang minutes na yan guys is okay na. Ganyan na yung kanyang magiging itsura. And of course, ilalagay na natin yung ating chicken na niluto kanina. So, ganyan lang po kadali gumawa ng ating chicken Alfredo. So, kung gusto mo mas madaming chicken, pwede mong dumihan. Pero yan lang po yung gusto ko. And that's it guys. Enjoyin na natin ang ating masarap at napakasimpleng chicken Alfredo. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and follow. God bless. Kain po tayo. Bye-bye. See you on my next video guys. Thank you so much. See you. Bye! Ang sarap nito guys. Napakasimple lang pero napakasarap ng merienda. Thank you very much for watching. Bye-bye!